Sinimulan na sa Oxford, England ang unang human trial ng bakuna laban sa coronavirus. 2 volunteer ang unang nabigyan ng bakuna mula sa mahigit 800 katao na isinama sa experimental study. Ang 400 ay tatanggap ng COVID-19 vaccine habang ang kalahati ay tatanggap ng bakuna laban sa meningitis. Ang binuong team ng Oxford University para sa bakuna ay nagsasaliksik na sa loob ng halos 3 buwan. Sa tweet ng isa sa mga scientist na nag-aaral sa vaccine, 80% na daw silang kumpiyansa na magiging epektibo ang bakuna. Samantala, ayon sa World Health Organization o WHO, aabutin ng higit 1 taon bago madiskubre ng eksperto at scientists ang bakuna laban sa virus ng COVID-19. Sa kasalukuyan ay nag-uunahan ang mga bansa at pharmaceutical companies sa mundo sa pagtuklas ng bakuna kontra COVID-19. May 70 klase ng bakuna ngayon ang dinedevelop sa buong mundo kung saan 20 sa mga ito ang nakikitaan ng potensyal. 5 sa mga ito ang nagsimula na sa human testing. Ayon kay Dr. Socorro Escalante, country representative ng WHO sa bansa, may 6 na bakunang sentro ng pag-aaral ngayon ng iba't ibang bansa. 4 na proseso raw ang pinagdaraanan sa pagdiskubre ng vaccine. Umiikot ito sa research and development, laboratory and animal studies, clinical trial registration sa mga bansa kapag napatunayang epektibo ang bakuna. Sa ngayon, habang hinihintay pa ng buong mundo ang pagtuklas sa bakuna laban sa sakit, maaari raw ikonsidera ng pamahalaan ng Pilipinas ang ilang hakbang. Tulad ng pagpapabilis ng proseso sa regulasyon ng mga dumadating na bakuna sa bansa o kaya ay magkaroon ng local production ng vaccine. Dito sa Pilipinas, isa sa pinag-aaralang lunas sa COVID-19 ay ang virgin coconut oil o langis na mula sa niyog. Denise Diala, CLTV36 News.